Lahat. O, digdi lang. Ano ba pa? Kailangan isa sa alat to, digdi. Para nakagaring, digdi. Hindi naman siya nakahoy sa may likod namin. Ang ganda ko dyan. Galing mo kung kahoy. Puti na lang na yun. Linsay, ne? Linsa to, guys. Hi guys, good morning. Welcome to my vlog. So for today's video, hindi ko pa alam kung anong gagawin ko. So yan, today is Sunday, tama, Sunday. And happy Father's Day sa lahat po ng mga tatay, ng fathers, ng daddy, lolo, sa lahat, sa inyong lahat. Happy Father's Day. So, yun nga, nandito ako sa bahay for the first time. Char. Ayan si Bunso. Shayna. Namiss ka nila. Jesus, mas maganda pa din naman ako. Char. Tapos, ayan. Dito ako. Nandiyan na si Ma. Nandiyan na si Ma. Tapos, ayan. Ano yan? Gagawin mo dyan pa? Ay, ano lang. Ang daming sibuyas. Tapos yung, ewan ko kung nasama ko to sa vlog, diba yung sabi ko sa inyo na tanim ni Papang ampalaya. Meron siyang bunga. Ayan o. Ayan. Diba? Ito maliit pa. Tapos ito, ayan sa mama. Ay, nak! Ayan. Meron mga Diamond dyan? bunga. Ito pa, meron pa siyang bunga. Diba ang Kaya ba ganda? naka-diamond dyan? At least nagamit tong ano na to para lagyan ng. So ito nga po pala guys, hindi na nga pala ako nagpapatrabaho, like natigil kasi kailangan muna natin mag-ipon, kailangan muna natin mag-vlog, kailangan natin maghanap ng sponsor. Char! Joke! Tapos eto yung putas, ganun pa din naman. Ayan, ganun pa din naman. Ah? Ito pang Wag na! Ang balak ni Papa, lagyan daw ng ano dito, ng bubong na anahaw. Ayan, madaming anahaw. Libre, char. Mainit! Lakad. Ang linis ang linis oh. Ang linis ng paligid. Uy! Yo! Ay, limot na si Yo! Kiss na kay Yo! Epueng. So guys, kasi nung kapatid ko kasi may pinost siyang gumihan. Alam niyo ba yung gumihan? Yung prutas yun. Yun nga po, yung gumihan. Alam niyo yun eh. Alam kung alam niyo yun. Pag nakita niyo, baka iba yung tawag. Baka iba yung tawag. Dito nga pala guys yung tambayan namin. Ang daming bunga ng langka. Oh. Ayan oh. Langka. Dito nga pala guys yung kanilang tambayan. Ayan oh. Tambayan ng bayan. Hi guys. Oh. Wala pa rin nag-uwa. Si Ram! Ano ini? Ano yan? Sabay ang game. May bunga pa, wala na. May bunga pa ang gumiyan. Cool. Gumiyana na pala ngun dyan. Hindi daw para sa kape. Ayan guys, dati inaakyat ko din yan. Nung high school ako, inaakyat ko din yan. Kaso nakakatakot. Ang laki kasi ng puno na to. Ito yung pinakamatandang puno dito. Tapos parang may something daw May dito. agdanan si May- Kuya yan. Basta, may kapre daw. May kapre. Kuya yan, ano kayo na password? So, yan guys. Hindi ko alam kasi kung anong gagawin ko. Tapos, syempre, na-miss nyo na mag-vlog ako dito sa bahay. Kuya! Kaya dito, explore natin ang Nahaw. Ayun na.
Wala man nga ako nakikitang ay meron. Yung iba medyo hilaw pa. Tapos, yung bunga niyan guys, nasa malalayo, yung nasa pinakadulo. Yung maliliit na sanga, ganun. Kaya mahirap yan kunin, pinuputol talaga yung sanga. Meron na siyang hawak. Paano yan? Isalo ko na lang. Baka ano yan? Ano yan? Ay, alam niyo ba to? Ito yung maingay. Pag may mga mapuno, makahoy, ito yung sok? Ito yung super ingay pag gabi. Pag magagabi. Tutuli? Ano tawag? Alam po, digdibi? Hindi ko alam. Tutuli? Ano tutuli? Basta guys, alam nyo yan. Eto naman, nawawalan kasi siya ng laman. Ewan ko, ba't siya nawawalan ng laman? Nagbabalat ba? Parang ganun. Aray ko, nahulog. Magatulog. Tapos, ang lakas ng, may butas. Ang lakas ng ingay nito guys kapag gabi. Parang siya, parang sa buong siya yung music ng mga taga bundok. Siya yung aming music. Ang tunog niya, ano ba tunog nito? Basta! Ayun na, bukas na tayo doon. Malaya ka na. Grabe! May parcel! Ang sarap! Pinakukuhaan mo yan. Akin na muna yan. Na isa. Daw, 5 yan. Siram. Ano yung pangharigi mo? Maarong ka na? Okay, ano ka? Aw. Okay na. Ang ganda. Ang ganda oh. Oh, diba? Kita nyo yan? Ang ganda. Sana matamis. Oo, matamis to kasi sa puno na hinog. Ayan. Gusto ko na kumain. Pwede na ako umuwi. Bye guys. Dalhin nyo na lang sa bahay. Gusto ko nang kumain. Gusto ko nang matikman. Kuya yan. Malasong ka sa payag. Wait lang. Pahabain nga natin to. Yung stand pala na ibibigay sana sa akin Kevin. Hindi na sa akin nabigay. Ano ba yan? Mahal pa naman ata ang stand. Nasa 600 plus. Diba? Hindi ko na siya nalalak. Ayun. Amo. Sadit. Pero mamis ini. Mami, siya, taaga. Pag nabalad na, matabang na. Ay, oo, malamig kasi. Umaga pa. Tada! Tapos minsan kasi, pag hubal pa lang, yung hindi pa siya hinog, kinukuha na, tapos pinapahinog na lang. Yun, medyo, baka hindi yun masarap. Makakalimutan ko na kasi, dati palagi akong nakain nito, as in. Tapos yung buto nito guys, sinasanlag pa. Ano ba sa Tagalog yung sinasanlag? Yung niluluto siya, ganun. Ang gano'n ang bagay niyo. Eyo! Hello, Jennifer! May bisita! May bulilit na bisita! So guys, eto. Parang agad to. Kinukuha to. Alam niyo to eh. Para siyang Anong marang? Ano yun ma? Marang? Pero iba yung marang. Kasi, yun malalaki yung nun. Yung buto or yung laman. Ito, maliliit. Ano ba tawag nito sa ibang lugar? Sa inyo? Sa inyo ma, anong tawag kayo na yun? Ayan o. Ayan yung loob niya. Tapos yung buto. Ganyan lang siya kaliliit. Tignisan ako ba nakakao? Ang tamis! Baka dito lang din sa Bicol meron ito. Char. Joke lang. Baka nga lang. Mali ko ba? Ito guys, yung kanyang buto. Sinasanlag. Ano ba sa Tagalog yung sinasanlag? Ha! Nalalawi ako! Ito,
Tapos, di ba, sinasanlag yan. Tapos, binabalatan, tapos matigas. Parang mani, matigas yung loob, masarap. Mas masarap pa sa mani, guys. Mamaya, ay sasanlag ko. Ay, sasanlag? Ano sa Tagalog? Sanlag. Sa pagkain naman nito, kapag hindi ka marunong, matatagalan or mahihirapan malabas yung buto. Kasi coated siya na itong parang cotton, itong laman. Tapos, ang pagkain nito, parang kinakagat ko yung dito sa may dulo. Para parang mapunit. Parang may mapupunit ganun. Tapos, saka lalabas yung buto. Ginaganon. Ayun o. Ito. Ayun. Ngayon na lang ulit ako nakakain nito. Buti na lang meron. Tingnan mo si Ina. Ina! Dito na tayo. Sa kuya, Maril sa kuya. Uwi! Anong uwi? Bad! Uwi ka! Maril, Jennifer. Oo, bako, bagit. Nagrani daw sa imo. Maradig din. Oo. Siya ina ko doon to kawan si Jennifer. No, ano naman dito ako kay Jennifer? Namiss mo sa Ate M? Ha? Paano ka? Nagkaunay ka pala ng pamahawan. Very good. Taba ka mapasmay ka. By the way, guys, nakakapasma din ata to. Oo, sa sus ni daan. Oh, no. Daw yan. Ikaw ka. Pinabayaan mo. Malalog na. Dahil malalapa na sa bunga. Dahil kaputulong ka, kaya na Ito, mas malaki to ah. Bakit unfair? Tingnan din natin yung mas mas sinog. Kunin mo yan, sa'yo na yan. Masinog to guys kasi ito yellow, tapos ito nag-orange na. Nag-orange na. Tapos mas maganda yung niya. Kusanan mo. Bukas yan. Diba ang ganda ni Jennifer? Hi! Say hi! Next vlogger yan. Char. Vlogger ka, Tita Ellen. Gusto ang dami. I-post mo. I-benta mo. Nalag na po ba? Ano? Ay, nag-vlog na lang. So guys, yung lulutuin ni Papang palanghalian ngayon, patak ng baboy. Ayan, pinapalambot. Tapos bibili kami ng pansawg. Ano pansawg? Repolyo. Patatas, mas kiluwa. Repolyo patatas. Tapos, dua pang game. Linsa. Repolyo patatas linsa. Tapos, ano ba yun? Ano luto? May sabang kapsil. Paksiw. Repolyo patatas. Sarong daw na sili. Linsa, celery. Uy, tandaan mo! Duang game. Tanong ko, may gamot. Pino, Mos, maraji din. maiba ka? Bahan na si Huwag ka Jiden. mang magkakudara. Ano mo karga? Ayan yan yung hilaw. Sa akin yung hilaw. Kunin nga na, may lechon. 4-5 ang saro. Oy, si Tyson Goro na now. 4-5 ang saro. Go. Ito guys, ang laki nito. Ano mo ka, lechon? 4-5 nga na eh. Ay, kayo makarnahin. May karne na doon. Ha?
4-3. Black. Sige na, tira ako ka man sana. Sir, Sige na, tayo sana. Teka na istorya. ano pa daw? Ito ba na? Alin daw? Kuya Ambo! Kuya! Linsay ne? Sure ka? Linsay ne? Gabi. Oo, bako manda linsa. Wala ka, magtarang ka sa ano. Linsa to guys. Mga magayong pati na eh. Lipstick. May makeup. Linsa Ah, yun yayo. kuya Thais. Linsa. Masarang pa. Ano pa? Repolyo, isa na lang. Bakit isa na lang? Ayun pa, o pala, meron. Dapat ikaw vlog mo ng tinda mo eh. Okay na, tinda mo. O, sa tinda nyo lang. Sa tindero ta eh. Tayo na. Yan. Ano pa daw yun? Celery. Celery. Ano po, Alito? Ano pa fly? Hindi, huwag sa ka doon. Lahat. O, digdi lang, o, digdi. Ano ba pa? May sobra. Pagkalagit lang. Dahil okay na ito. Dahil, yun, dahil na. Mahal yung uning sarap. Pagkaon kong mangga. Kumain ako ng mangga. Linggo kasi ngayon, sarado dun sa clinic na pinapaanuan ko. Tapos, ang haba, tumutusok talaga. Kaya, ayan, naputol na ni pa. Ang haggard ko na. So, yan guys, wala na nga po pala kaming gas. Kaya, ano sila lang, ba't may lana to, mama? Nata, may lana. Hindi man yan nilalagyan kilana, be. Ay, paano pa to? Wala na kaming gas, guys, kaya... Ba't nilagyan ni mama ng... Hindi yan... Si mama kasi pinakalaman eh. Ayun guys, oh. Balik tayo dito sa kahoy. Ayun, nagkahoy nga pala si Papa, oh. Kasi nga, wala na kaming gas. Hindi pa nga ako nakakabili. Wala pang pambili. Ala, malala dun. Ba't may mantika? Kasi hindi yan nilalagyan ng mantika. Naiinis ako kay mama. Diba, Bunso? Ikaw nga magluto. Ikaw nga luto. Madami naman kasi dyan, guys, na ano. Madami naman dyan na kahoy sa may likod namin. Ang ganda ko dyan. Okay yan. Tama yan. Madaming kahoy dyan, kaya madami si Papang pwedeng makuha kahoy. So guys, sinugasan ko ulit at ito yung mga buto. Kasi, isa pang factor kung may mantika, hindi siya iitim. Itong ano natin. So guys, ganyan dapat. Medyo nag-ano na siya, nag-black, nangitim. Tapos dry na din siya. Nag-black na din. Ganito yan eh, ginagano. Para maluto. So guys, okay na siya. Okay na yan. Diba? Palamigin lang muna natin. Ay, salamat. Tapos na din. Makakaligo na din ako, guys. Sa wakas, sobrang init na talaga. Busy. So, yan, guys.
guys, nakaligo na ako at nakaayos na din. So yan, dito na magtatapos ang ating video. So yan, see you sa susunod na vlog. Love you all. Shout out sa inyong lahat.